Oh yeah! Magandang hapon po. Haba na ng buho ko. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. Ayan, nagbabadyang malakas na pag-ulan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, saan man kayo naroroon. Ayan, mega love shoutout po. Nagbabadyang malakas na pag-ulan dito sa Antipolo. Alright, 1 million in the house. Mega love shoutout. Magandang hapon po. At mega love shoutout po sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Ayan, mega love shoutout po Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre, bago tayo magsimula, mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Kay Ma'am Analisa, ayan, mega love shoutout. Kay Ma'am Rosalina, mega love shoutout po. Kay Paul Dunisa Official, mega love shoutout. Kay Nani Sanchez Vlog, ayan, mega love shoutout. Kay Audrey Nicole, ayan, mega love shoutout. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. Ayan, hi. Oh, hi. Oh yeah. At saan man sulok ng mundo, yan, mega love shout out sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po. At 1 million in the house, mega love shout out. Nagbabadyang napakalakas na ulan, no? Grabe. Kapal ng dito sa may Antipolo. Ayan, bago tayo magsimula, no? Sa gusto mo pa shout out, comment lang po kayo dyan. Alright. Ayan, bago tayo magsimula, no? Teka lang, tapin ko muna yung ating Ano na yun? Hindi makita. Alright, 3 million in the house. Mega love shout out po. Ayan, at
Asa na yun? Nawawala. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Ayun nga po, ang ating topic ngayon ay yung pangarap ni Abante. Mukhang aatras. Wala nang Abante, atras na lang. Kasi po, may binabaang umaambo na. 5 million in the house. Kasi nga po, may binaba na yung may binaba na order ang Korte Suprema na yung mga na-disqualified, yung mga na-disqualified na kandidato na nanalo, yung katunggali nila o yung kalaban ay hindi makakaupo, no? Kasi ganun ang ang problema. Naiproklama na ito si na-declare na ito si Abante na nanalo. Kasi nga 'di ba, nagprotesta siya, ay nagprotesta na ito si Abante na disqualified nga ito si si Joey Oy. Ngayon, sinabi na ng second division na ang nanalo ay si Abante. Ang problema, naiproklama na ito si naiproklama na ito si Oy. Tapos nagbaba ng utos ang Korte Suprema na yung mga na disqualified na kandidato na nanalo ay itong hindi makakaupo ang kalaban nila, no? Ayan na, lumakas na ang ulan. Alright, saan man kayo naroon, ayan, mag-ingat kayong lahat dahil napakalakas ang ulan. Nasaan na yun? Alright, napakalakas na ulan. Makarinigan pa ba tayo? Dinig nyo pa ba ako? Ayon nga dito kay Harold Respicio, na nagbaba na yung Korte Suprema ng nagbaba na yung Korte Suprema ng kautosan na yung mga nanalong yung mga na-disqualified na mga politiko na nanalo sa kanilang tinakbuhan, kung ano man ang kanilang tinakbuhan, hindi makakaupo yung kanilang kalaban. Kaya si Abante mukhang atras na lang, no? Ayan, pakinggan natin, teka. Ayan.
desisyon ng Supreme Court na kapag ang kandidato ay na-disqualify, hindi na po yung sumunod na nakakuha ng maraming boto ang siyang papalit. Kaya yung mga kandidato na nagbayad ng COMELEC para ma-disqualify yung mga kalaban nila, magpa-refund na kayo! Hala ka COMELEC! Hindi ka na makakapag-disqualify kapag na... Di ba? Kaya ang mangyayari, kung magkaganon man, mababakante yung 6 district ng Manila. Di ba? Mababakante yung kung sakali na hindi manalo sa apilay itong si Joey Oy, magiging mawawala yung kinatawan nila doon sa sa Kongreso. Kaya tingnan mo yung mga na ito, no? Tingnan mo ang nito ni Congressman Abante. Di ba? Dahil sa hindi na siya ginusto ng tao, ginagantihan niya ngayon yung tao. Gusto niya ngayon mawindang yung mawala ng representative itong 6 district ng Manila. Kasi sa tagal-tagal na nitong konsihal, hindi ko nga alam, parang naging katikit pa nila ito si Joey Oy. Naging katikit pa nila minsan ito. Pagkatagal-tagal na nila dyan sa konsihal ng Manila, naging magkakasama pa yan ang mga yan Sa pagkakaalam ko, naging magkakasama pa ang mga yan. Kaya nga, siguro hindi matanggap ni Abante na tinalo siya ng isang councilor, no? At hindi niya na rin matanggap na talagang ayaw na sa kanya ng taga 6 district ng Manila. Hindi niya matanggap yun. Kaya nga sa sama ng loob, nagprotesta. Tapos ito naman na second division, prinoklaman naman kasi siya ang pinaka-highest na pinaka-highest voter, second. Eh ang problema, dineclare naman ng Korte Suprema na hindi makaupo yung mga pangalawang pinakamalaking boto, di ba? Kaya ang mangyayari, magkakaroon ng bakante kung ang second division ng COMELEC i-disqualify ng tuluyan itong si Joey Oy. Pero ang doon, mayroon pa namang Korte Suprema, pwede pa nilang iakyat pag hindi pa rin sila nagtagumpay doon sa second division, pwede pa rin i-apila sa Korte Suprema na. Kaya ang labanan nito magiging baka tapos na yung 3 years ni Joey Oy, hindi pa matatapos yan kasi kung titingnan natin yung mga history ng yung sa Pasig noon, nadesisyonan yung nakalimutan ko yung isang politiko sa Pasig, nadesisyonan yung petisyon, yung dayaan di umano na sa Pasig noon, na isang araw na lang tapos na yung Congress. Kaya ang nangyari, isang araw lang siya nakaupo, yung nanalong congressman doon sa Pasig. Isipin mo yun sa loob ng 3 years. Okay, kung medyo magaling pa yung abogado, baka 3 years hindi pa tapos, di ba? Kaya si Abante hindi to marunong tumanggap ng pagkatalo. Hindi niya matanggap na ayaw na sa kanya ng mga kababayan niya, di ba? Kumbaga hindi ito parehas
Si Abante hindi niya matanggap na sinusuka na siya ng kanyang mga kababayan. Sinusuka na siya ng mga kababayan niya dyan sa Manila. Kasi kung talagang mahal pa siya, dapat siyang mananalo. Pero wala, talo siya eh. Di ba? Hindi marunong tumanggap ng pagkatalo. No? Dapat, pag ikaw ay naglilingkod sa Panginoon, paglingkuran mo rin ang tao. Eh bakit parang ayaw na sa'yo ng tao, hindi mo po matanggap? Di ba? Parang gusto niyang mangyari, nandaya si Oy. Kasi sa ginagawa niya, parang siya ang nandadaya doon. Kasi binoto ng tao yun eh. Ibig sabihin, ginusto ng Panginoon yun. Niloob ng Panginoon yun para kay Joey Oy. Hindi sa kanya niloob yun. Di ba? Oh. Kung nasa kanya gabay ng Panginoon, dapat siya ang manalo. Eh wala eh. Renato Prieto ang sabi ni Yorme sa Manila, Corrupt Romualdez, Abante, Chua, seryoso. Oo naman, ilang beses na sinigaw yun ni ilang beses na sinigaw ni Yorme yun eh. Ilang beses na sinigaw yun ni Mayor Isko. Kasi kung makikita nyo, wala namang kung kayo umiikot ng Manila, tingnan nyo yung kanilang mga distrito. Makikita nyo, ang lalaki ng mga pundo nila pero walang mga proyekto. Kaya siguro nasabi yun ni Mayor Isko. O, tsaka alam niya, ang lalaki ng pundo nila. Saan napunta? Diba? Isipin mo yan dyan sa 6th District ng Manila. Yung, aywan ko kung anong project nila dyan sa mga estero nila. Yung mga estero nila dyan, grabe ang kung makikita nyo ang dyan lang sa may dyan lang sa may Santa Misa, dyan sa may, ano ba yan, Purisa. Makikita nyo dyan ang yung estero nila, grabe ang basura dyan. Aywan ko ngayon kung malinis na. Kasi minsan pag matraffic yan dyan sa sa Nagtahan, iikot kami dyan sa looban. Yan kami sa looban, makikita mo yung maliit dyan na estero. Grabe ang basura. Di ko alam ngayon kung malinis na ba yan. Kasi mayroong dyan mayroong flood control dyan eh. Yung maliit na yung maliit na flood control. Pero matagal na yan. Matagal ng yan. Flood control yan dyan. Anong taon pa yon? Panahon pa yata ni Irap yun. Yan sa Manila. O panahon pa ni panahon pa ni Atienza. Pero makikita nyo, grabe ang basura dyan, talagang napakakapal. Makikita mo nga dyan yung mga daga. Sus, grabe. Ang lalaki nandoon sa basura. Kasi lahat na nandoon eh. Kaya pag bumaha dyan, talagang ang basura. O dyan naman sa lugar ni Joel Chua, dyan sa may parting Masangkay, dyan sa may kapag nanalo si Sara Presidente 2028, pakukulong sina BBM, Romualdez, Abante, Hontiveros, Trillanes, seryoso. Alam nyo,
Alam niyo boss, Renato, hindi malayo 'yan. Hindi malayo 'yan yung mga ganyan na ano, yung mga ganyan na nangyari. Hindi malayo 'yan kasi sabihin na natin na hindi gagalaw si Sara. Pero yung kanyang mga kaalyado, talagang gagalaw yun ng husto. Unang-una dyan nagagalaw ng husto yung mga nagipit. Sino ba ang mga nagipit yan? Yung mga pinahirapan. Napakarami dyan, napakaraming pinahirapan dyan ng administrasyon na ito, napakarami. Grabe. Isipin mo yung magsigwi na tayo Isipin nyo yung natin. Nagbabadya ngayon yung matataas na bilihin. Alam nyo kung bakit? Ang itataas mamayang gabi ng gasolina, yung krodo ay 4 na piso. Yung gasolina is 3. Isipin nyo yon. Ngayon, saan kukunin nyo nung Jeremy Griharte. Ayan, magandang hapon po. Mega love shout out sa inyong lahat. Isipin nyo yon, yung 4 na piso, kung gaanong itataas niya sa mga bilihin. 4 na piso ang itataas mamayang gabi ng krudo. Tapos, yung mga kababayan natin, tinatawag pa naman natin na bagong bayani. Nangangailangan ngayon ng tulong doon sa Middle East. Parang ang gustong mangyari ng gobyerno natin, pag gustong mag-repatriate, sariling sariling pamasahe nila, sariling pera nila. Tingnan nyo yun. Iyon ba ang tinawag natin na bayani? Bagong bayani? Tapos ngayon hindi man lang natin tulungan? Di ba? Silang nangangailangan ng tulong. Sila naman ang nangangailangan ng tulong. Bakit pa natin tinawag na bagong bayani kung hindi naman wala man lang tayong pakialam, di ba? Kasi parang ang nangyayari sila ang mamamasahe kung gusto nilang lumayo doon sa gira. Di ba? Lalo na kung tumagal ito kasi si Trump ay nakialam na sa gira ng dalawang bansa, lalo na kung paano kung mag-escalate ito. Ang Iran hindi rin basta-basta, marami rin nakakampi, di ba? Naandyan yung North Korea, naandyan yung China, di ba? Naandyan yung Russia. Halos nga hati yung mga bansa Di ba? Kaya pupwedeng maubos yung alam nyo ang gira na ito kung titingnan natin. Pag tumaas yung tension dyan sa Middle East, maraming lalong makikinabang dito ang China. Alam niyo kung bakit? Lalong yayaman ang China. Ang China ay nagbibenta na ng mga debattering sasakyan. Kung tumaas na ng tumaas yung langis, yung ibang maraming pera dyan, mapipilitan ng bumili ng mga debattery na sasakyan. Kasi kung makikita nyo dito sa atin, sa Pilipinas, napakarami na ng makikita nyo yung BYD na mga sasakyan. Wala na pong gamit na gasolina yan. Puro na battery yan. Battery operated. Diba? Kaya gustong-gusto ng China yan na tumagal ang gulo sa Middle East para lalong tumaas yung langis natin. Maraming bibili.
ng mga sasakyan nila. Di ba? Lalong yayaman ang China. Oh, maraming bansa na bumibili ng battery sa China. Ginagamit sa kanilang mga sasakyan. Di ba? Isipin mo, 4 pesos ang itataas. Gaano naman ang itataas sa mga pamilihin natin? Di ba? Kasi napakalaki po yan, 4 na piso ang itataas ng langis. Sa mga motorista lang, sa mga biyahero, sa pampasahirong jeep, talagang maraming ano yan, maraming maraming masasaktan dyan, maraming aaray dyan. Ewan ko kung anong stand ng ano dyan, ng ating pamahalaan. Kasi ang huling ano ay pag gustong mag-repatriate, sariling pamasahe. Di ba? Nasaan yung suporta ng gobyerno? Ayaw naman sana natin ikumpara. Pero nung dati, kay Pinoy, ramdam na nga natin ang hirap ng buhay ngayon. Alam nyo ito mga boss, ano? Kaninang umaga, yung maliit na tindahan, yung isang kaibigan ko kasi, mekaniko doon sa loob ng subdivision. Kung tingnan nyo kung gaano kahirap ang buhay. Sa loob yun ng subdivision, hindi basta-basta na subdivision yun. Kumbaga, stay-in doon sila na pamilya, doon sa talyer, kasi mekaniko yung kaibigan ko. Mekaniko. Ngayon yung kanyang asawa ay nagtitinda-tinda ng mga merienda. Yan, mga merienda. Doon sa labas ng kanilang kanilang talyer. Tingnan mo kung gaano kalalakas na ngayon ang kalalakas na ang loob ng yung mga masasamang loob. Loob ng subdivision yan, may mga gwardiya doon. Kilalang subdivision yun kasi doon nakatira yung dating presidente natin, si Presidente Pinoy. Pero tingnan nyo, hinold up yung maliit na yung bangkita, nagtitinda doon sa bangkita, hinold up kahapon. Kita nyo kung gaano kahirap ang buhay ngayon. Ang lakas ng loob doon pa mismo sa subdivision, may gwardiya pa. Grabe. Kahapon iyak nang iyak yung asawa. Kayong asawa tinutukan sa loob ng subdivision yun kaya makikita mo talaga hirap na ang buhay natin ngayon. Kita mo lakas na ng loob nung nakaraan. Sa SM North naman. Sakto-sakto, sabi ko bakit napaka-traffic dito? Yung pala naghahabulan yung magnanakaw at saka yung mga gwardiya. Kasi nga nagnakaw doon sa loob ng 20 na sapatos. Kita nyo yung napakaraming gwardiya dyan sa loob ng SM. Doon pa talaga malalakas talaga ang loob kasi nga mga bangag. Ayan, mega love shout out po kay John Ivan Sabangan. Ayan, mega love shout out po sa iyo. At saka kay Jeremy Agraharte. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Isipin nyo yun, ang lalakas ng loob kasi nga mga bangag. Biruin mo yung isa, nung makukorner na yung isa, bit-bit yung kasi ang nanakaw daw is 8 pirasong sapatos. Ang bit-bit nung isa 3 piraso. Kasi 6 daw yun yung hinahabol nila. Na-corner yung isa.
Alam niyo ang ginawa? Para lang hindi maano, para lang hindi siya mahuli. Pumailalim siya doon sa dump truck. Yung dump truck tumatakbo. Buti nga kamo, nakasigaw yung mga tao. Nakasigaw kaya nakapagpreno ka agad. Hindi siya nasagasaan. Magpapasagasa talaga, grabe. Sabi ko, anong nangyari kaya dito sa ano? Ay, kung makikita nyo, dilat na dilat yung mata. Luluwa na nga yung mata sa kadilatan eh. Grabe talagang makita mo na ano, sabog na sabog. Kaya tingnan nyo kung gaano kahirap ang buhay ngayon. Kaya yung sinasabi ni yung tagapagsalita ng Malacanang, si ano, Attorney Claire Castro, na wala daw siyang ano, wala pa siyang nakikita. Parang ginawa tayong mga ano, ginawa tayong mga isolated case daw. Yun kahapon bangkita na lang o nagtitinda ng kape, biskwit, pinagtiyagang pang hold upin. Alam niyo yung ano, alam niyo yung asawa na ano, iyak nang iyak. Kasi hindi niya isipin mo bangkita na lang, magkano lang ang binta. Sabi ko, magkano ba ang binta nyo? 500. Pero pinagtiyagaan pa talaga. Ang pinakaano doon, may security doon sa gate. Kilalang subdivision. Kasi doon dati nakatira yung dating pangulo natin na si Pinoy. Kaya napaka doon, na subdivision yun. Pero aba, ano nang nangyari sa atin? Di ba? Tapos nandoon sila nakatutok doon sa ano. Doon sila nakatutok kay Inday Sara. Kung paano matanggal sa posisyon. Kasi banta sa kanila sa 2028 eh. Diba? Oh, ngayon nagbabadya ngayon yung napakataas na bilihin. Kasi tataas ng 4 na piso yung krudo. Oh, ngayon mga araw na ito. Mamayang gabi, paggising natin bukas, 4 na piso na ang itinaas ng krudo. 3 piso sa gasolina. Oh, ngayon linggo, wala pa yan, wala pang epekto yan sa mga bilihin natin. Sa mga sunod na linggo, makakaramdam na yan. Kasi siyempre, unang-una dyan maapektuhan. Unang-unang tataas dyan. Alam niyo kung bakit? Yung mga gulay, unang-una tayong maapektuhan. Kasi yung mga biyahero, yung kumukuha ng gulay doon sa Baguio, iyan kagad ang unang-unang maapektuhan eh. Siyempre, sa taas ng krudo, automatic babawiin ka agad nila yon. Di ba? Tayo kagad ang unang matatamaan. Yung mga milyonaryo, wala yan. Baliwala yan sa kanila eh. Kahit tumaas pa ng 20 yan eh. Baliwala yan sa kanila. Pero tayo, paano tayo? Minimum lang sinasahod natin. Di ba? Kaya yung ano na ito, malaking epekto ito sa atin kasi dyan po nang gagaling yung ating mga langis sa Middle East. Ang Iran, iyan ang pinakamalaking pinagkukunan ng langis. Yung Iran at saka Iraq ay magkakampi. Yan, ang dalawang bansa na yan ang pinakamalaking pinagkukuhaan ng langis. Kaya yung away ng dalawang bansa na yan, ang yayaman ng husto dyan ang China. Kasi pag tumaas yung langis, yung mga mararaming pira, yun ang bibili kaagad ng maraming sasakyan. Ang bibili kaagad ng mga sasakyan yan, yung wala nang gamit ng gasolina.
Kaya grabe ang ano natin ngayon. Lakas ng kulog. Kaya kanina nag-ipon kami ng bumili kami ng maraming gasolina at saka crudo. Nag-stock na kasi bukas tataas ng 4 pesos ang crudo. Lagpas yata 4, 4.30 or 4.50 ang itataas mamayang madaling araw. Ayan, Kuya Ding Vlog. Ayan, mega love shout out. Ayan, magandang hapon. Ayan, tapos na tayo doon kay Chua. Kaya dito naman tayo sa iba. Oh. Kaya habang pahirap yung ano natin. Wala na sir, pag-addict. Pag-addict kasi namumuno. Oh, yun lang. 'Di ba? Wala pinapaikot na lang yata nung mga nakapaligid sa kanya. Wala pa nga reaksyon kung ano bang plano. Oh, basta ang pag yung mga kaanak natin na nandoon sa naiipit, tinatawag pa naman ng Bagong Bayani. Tapos anong mangyayari? Kasi kanya-kanyang pamasahe. Pag gustong umalis doon, mamamasahe ka. 'Di ba? Yan ba ang Bagong Bayani? Walang pakialam yung natin. Namumuno natin. Pamunuan ng natin. 'Di ba? Bakit pa natin tinawag na Bagong Bayani? Ibig sabihin bayani lang sila kasi napapakinabangan natin. Pag alam natin na wala ng pakinabang, bayaan na natin sila. Diba? Kaya grabe na ang wala. Ewan ko kung may magagawa pa tayo dyan. Mayroon pa 2 taon. Mayroon pa tayong 2 taon na magtitiis. Dalawang taon pa tayong magtitiis para lang mapalitan. Oh. Kaya alam nyo yung yung mga kaibigan ko na diehard doon na nakasuporta sa administrasyon na ito. Ngayon nagsisi na sila. Matagal ko na silang sinabihan. Sabi ko babawi lang yan. Pagkakataon na nila, mabawi nila yung nawala sa kanilang kayamanan O, nasaan na ngayon? Ngayon, puro na lang tayo tanong, nasaan na? O, di ba? Nasaan na? Ayan, Karen Vance. Ayan, magandang hapon po kay Karen Vance. Di ba? Alam nyo, ang kinisama talaga ng loob ko, alam nyo kung bakit? Yung PhilHealth. 25 years na akong kinakaltasan sa PhilHealth. Never ko pang nagamit yung PhilHealth. Ngayon, paano ko pang magamit? Inaubos. Kinuha na yung pondo. Oh. Sa kasamaang palad, siniro budget pa ni Senator Grace po. Oh, yun pa naman yung ambisyosang gustong maging presidente. Siniro budget niya kasi pinarusahan niya daw yung PhilHealth. Aba, bakit niya parusahan yung PhilHealth? Anong kinalaman ng PhilHealth? Di ba? Ay makasalanan doon.
Ang may kasalanan doon yung mga nakaupo. Walang kasalanan doon yung PhilHealth. Yung mga nakaupo doon dapat parusahan, hindi yung PhilHealth. Siniro budget. Lain mo ba naman yun? Kinuha na nga, siniro budget pa. Kinuha na nila yung pondo. Siniro budget pa, anak ng baka naman. Ano bang nangyayari sa ano natin? Mga namumuno sa atin? Di ba? Nananahimik yung PhilHealth. Nagpaupo ng mga naglagay ng mga hindi marurunong doon sa PhilHealth. Tapos ngayon, siniro budget kasi pinarusahan yung PhilHealth. Anong kasalanan ng PhilHealth? Nananahimik yung PhilHealth. Nananahimik yung pondo doon. Ayun. Alam nyo, nakinig yata yung nakinig siguro sa akin. Alam nyo kung bakit? Yun doon sa PGH, di ba lagi kong sinasabi, nandoon sa mga bangkita yung nandoon sa mga bangkita, yung doon sa outpatient department, makikita nyo doon. Nandoon sa mga bangkita yung nakatambay na yung mga naghahatid ng pasyente, nandoon sa bangkita mga nakaupo, doon latag ng karton, doon kumakain. Alam nyo pagdaan kong nung Biyernes, pagdaan ko ng Biyernes doon, mayroon na ring upuan, nilagyan na rin ng upuan. Yung parang sa terminal na upuan, ayan, nilagyan na rin. Yung isa-isa, pero hindi ka pwedeng mahiga. Hindi ka pwedeng matulog doon. Kaya ang nangyayari yung iba, nandoon naglalapag pa rin ng karton. Kaya may nakikinig yata. Nakinig yata sa sa sigaw ko. Ayan, mega love shout out kay Aga Sibin Di Diyos. Parusahan nila yung nangutang at or hiniram kung anong words dyan, bakit ginamit nila ang pira ng PhilHealth. Ayun dapat. Pero ang pinarusahan nila yung PhilHealth, siniro budget. Dapat diba yan ang dapat iyon ang parusahan dapat, di ba? Yung mga nakaupo, yung mga namumuno. Pero ang pinarusahan yung PhilHealth, siniro budget, anak ng baka talaga. Malakas ba ulan dyan, boss? Ayan, mega love shout out kay Kenneth Gadjano. Ayan, napakalakas, boss. Lakas ng kulog. Kaya nandito ako nagkukulob sa loob. Di ba? Akalain mo, kinuha nila yung halos 90 billion. Halos maubos yung 90 billion. Ngayon, inutusan sila. Inisa-isa ng kung saan dinala. Akalain mo, pinunduhan yung mga may pundo na? Bakit mo punduhan yung may pundo na? Ayun, yung doon, yung mga nagdadala ng pasyente doon, yung mga kasama ng pasyente nandoon. Lagyan nila yun ng kahit quarters man lang doon na pwedeng makarelax-relax man lang para habang nag-aantay, relax naman yung yung mga nag-aantay doon sa labas. Nilagyan nila upuan lang yung parang sa terminal. Di ba? Tapos yun doon sa yun doon sa kabila, yung tawag nito, yung halimbawa na confine na yung mga magbabantay doon sa kabila naman sa dulo, pinalitan na rin yung pinalitan na rin, nilagyan na ng mga bakal na mahaba, yung pwede ka nang mahiga. Kaya salamat naman kung nakinig kayo. Pinalitan na doon pero hindi pa naman lahat, yung bandang dulo. Kasi lang yun, daanan ng tao yun. Daanan ng tao Parang sidewalk din pero may bubong siya na ganyan. Doon siya nilagyan na
Yan talaga ang ano doon, ginawang tambayan. Tapos makikita nyo doon yung morgue. Nandong banda eh. Yung morgue pag hindi na pinalad yung mga pasyente, binawian na. Doon din lalabas ang may mga tambayan, di ba dapat nakahiwalay yon? Doon pa rin. Hili-hilira sila doon pa rin ang labasan. Balikta din ang mga utak ng nasa admin dapat isabay yan sa imbestigahan ang tao naghirap bayad sa PhilHealth tapos ganun na lang basta kunin. Diyan saan ba nila gamitin ang pera sa ayuda? Siyempre ginamit nila yun sa eleksyon, hindi na maano yun, hindi na maitanggi talaga yun. Kasi maraming umamin eh. Marami namang umamin na namigay talaga sila ng ayuda. Di ba yung congressman ng Caloocan, anong pangalan nun? Na pinagsisigawan niya pa. Nang dahil lang sa pagpirma ng impeachment, mayroon na tayong ayuda. Di ba? Mayroon na tayong matatanggap na ayuda. Di ba? Sa makatuwid, pag marami kang pera, pwede kang magpa-impeach. Di ba? Kasi for sale na ang pirma eh. Babayaran ka lang, pipirma ka lang, may pondo ka na. Di ba? Akalain mo sa 200 na pumirma, ilang bilyon 'yon? 'Di ba? Ilang bilyon ang lumabas na pera natin doon. Pasalamat tayo kung sa dami ng pera na 'yon ginamit sa tama. Di ba? Ang ano doon kung hindi ginamit sa tama, di ba? Panalo ba Sir Abante? Marami nga umamin, wala rin aksyon kung sino dapat managot or kahit alam ng sinong tao na yan. Kapituko pa rin, walang lakas ng isumbong. Ay nako po, bingi at batugan lang sila. Kasi nga Boss Aga, no, pagkakampi nila, safe sila lagi. Isipin mo ito, ayan, di ba ang ano natin, ang title natin si Abante. I-declare na siya ng second division na siya ang nanalo kasi disqualify nga si Joey Oy. Dahil nag-file ito si Abante ng ang pinail ni Abante na hindi daw si Joey Oy daw ay hindi daw natural born. Hindi daw tunay na Pilipino si Joey Oy. Inanuhan ng second division. Ngayon, i-declare siyang panalo kasi siya ang kalaban. Di ba? Dapat ang gagawin ng i-declare na bakante. Kung talagang disqualified si Oy. Hindi. Dineclare ng may sinade silang batas na dineclare si Abante na siya ang nanalo kasi disqualified si Oy. Kaya ang automatic na uupo ay yung kalaban. Yan ang pinakamalaking boto. Ang problema, nagbaba ang Korte Suprema ng utos na yung mga na disqualified
yung mga na-disqualified na nanalo sa eleksyon, hindi makaupo yung second highest voters. Kaysa makatuwid, si Abante hindi makaupo. Kasi dineclare ng Korte Suprema na hindi pwedeng umupo yung mga highest voter na sumunod doon sa na-disqualified. O di ngayon, maliwanag na madideclare na bakante yung madideclare na bakante pag naanuhan na talagang si Joey Oy ay hindi talaga natural na Pilipino. Kaya magiging bakante yung District 6. Pero hindi pa naman kasi may apila pa naman si Joey Oy hanggang Korte Suprema pa naman. Kaya malamang matapos niya na yung matapos na ni Joey Oy yung kanyang termino, hindi pa tapos yung hindi pa tapos yung protesta. Ang problema lang kung si Abante pursigihin na kasi para magkaroon ng eleksyon, hindi na makatakbo si Joey Oy. Ibig sabihin, pag magkaroon uli ng eleksyon, malaki ang chance na manalo na uli si Abante. Di ba? Ang problema kay Abante, hindi na siya gusto ng tao Malinaw na yon, kasi kung gusto siya ng tao, hindi siya matatalo. Natalo siya Ibig sabihin, ayaw na sa kanya ng tao. Pero bakit hindi niya matanggap yung desisyon ng tao? Sa kahihiyan niya, hindi niya matanggap yung babaan niya naman yung pride niya. Ibigay niya na sa tao dahil iyon ang gusto ng tao Di ba? Iyon na nga Hala, kasama na ba yan kung paano tatay ay Chinese at nanay naman ay pure Filipino. Kung ayaw ng mga tao sa kanya, may magawa ba? Mabuti nga ay astig din sila sa Quadcom Kaya nga, ayaw na sa kanya ng tao Pero ang doon, ang nga ni Joey Oy, ang kanyang nanay ay Pilipina. Ang kanyang tatay ay naturalized. Ibig sabihin, siya ay pinanganak dito sa Pilipinas. Yung kanyang nanay ay pinanganak dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, Pilipino na siya. Di ba? Parang ang kaso niya yung parang kay Fernando po, di ba? Yung kay Fernando po. Yung lola niya ay Pilipina na. Yung kanyang tatay ay naturalized. Ang problema kasi, pagkalaban ka, ginagamitan kanila ng mga technical. Ginagamitan kanila ng mga technical sa batas. Kaya nagiging yung posible nagiging yung mga tawag nito. Yung mga pwede nagiging hindi pwede. Alam nyo naman sa atin talagang walang tawag nito. Yung mga politiko natin, walang ang mga politiko natin, wala ditong natatalo. Lahat dinaya. Tingnan mo si Abante. Ayaw na sa kanya ng tao. Pero bakit? Gumawa pa talaga siya ng paraan.
nakahanap pa ng paraan kasi nga, aywan ko kung totoo yung sinasabi ni Atty. Respicio na nagsampa sila ng kaso dahil nga itong ang Comelec daw ay nanghingi ng 300 million doon sa tumakbong congressman ng Bohol. Di ba? Hindi pa natin alam kasi wala pang desisyon. Nag-file sila ng disbarment at nag-file sila ng kaso sa Korte Suprema. Malalaman natin yan kung may katotohanan. Pero may aligasyon talaga. Lahat bang tumira dito sa Pilipinas ay Chinese, halos mga Pilipino ay nag-asawa ng ilang lahi. Pero dito pinanganak sa Filipino born. Na yan, huwag ipilit ang ayaw ng tao sa inyo. Di ba? Di ba? Dito na pinanganak eh. Yung nanay niya dito na pinanganak. Di ba? Ayaw na ng tao, pinipilit pa niya eh. Di ba? Kung talagang ano sila, kumbaga, kung talagang ano sila na kung talagang ang ano nila maglingkod lang ng tapat at talagang naglilingkod siya sa Panginoon, hindi niloob sa kanya yon. Di ba? Hindi sa kanya pinagkaloob ng Panginoon yon. Dapat tanggapin niya na yun ng maluwag sa puso niya. Hindi. Hindi niya matanggap. Ibig sabihin, ewan ko. Kung matatawag ba natin yan na mapagkunwari siya. Di ba? Kasi siya mismo hindi niya matanggap na niloob ng Panginoon yun eh. Ibig sabihin, siya lang ang ano, siya lang ang karapat-dapat na pagkalooban ng Panginoon. Ganun ba yon? Diba? Kasi kung hindi siya nanalo, ibig sabihin hindi sa kanya pinagkaloob ng Panginoon yon. Huwag mo idamay ang Diyos sa kahayo. Grabe ka naman kahayupan mo. Anong kahayupan naman yung pinagsasabi mo? Ano? Layla? Anong kahayupan yun? May manok? May manok, may aso? Kahayupan eh. Ano naman pinagsasabi mo dyan? Kasi sir, ngayon lang nangyari sa admin ni Sir BBM Jr. Magulo ang mga alipores na hindi makinig sa kanya kung nagbasa ng Biblia. Tanggapin kung ano ang gusto ng nasa taas. Di ba? Wala tayong magawa dyan kasi nga sabi nga nila power tripping. Ibig sabihin silang nasa kapangyarihan, masusunod kung anong gusto nila. Sabi nga voice of the people is a voice of God. Iyan ang sinigaw ng tao eh. Di ba? Ibig sabihin, iyan ang kagustuhan ng Panginoon. Ngayon naman ito si Layla, hindi niya matanggap yun. Ipasa nyo ang video ng komunista na ito nang makasuhan ng Republic Act 10175. Nako, Ma'am Layla, komunista? Hindi mo ba alam na biktima rin ako ng komunista? Ngayon, parurusahan kita. Layla, ha? Parurusahan kita. Komunista, ha? Ayan. Ayan. May mga Republic Act ka pa dyan, ayan.
Ikaw ang komunista, may mga pare-republic ka pa dyan. Ano ba sinasabi kong labag sa gobyerno? Tanga. May sinabi ba akong labag sa gobyerno kung hindi ka ba naman tanga? Huwag kang patanga-tanga dyan. Goodbye, Ja. Oh, may sinabi ba ako laban sa gobyerno? Oh, baka hindi mo alam, biktima ako ng komunista, ulol. Tanga-tanga ang Ja na ito. Huwag kang magsasalita dyan. Kang tatanga-tanga. Ano ba sinabi kong laban sa gobyerno? Nag-aklas ba ako? Nag-uudyok ba ako? Anong inuudyokan ko? Huwag ka magpakatanga dyan. Ano, Ja. Oh, goodbye sa'yo. Oh, goodbye. Tanga. Diba? Kasi sir, ngayon lang nangyari sa admin eh. Sir, BBM. Kasi nga, ang nangyayari ngayon, kanya-kanya silang kanya-kanya silang, kumbaga, power tripping nga. Pag hindi nila gusto, lalong-lalo na, alam nyo kung bakit? Pinaghahandaan talaga nila ang 2028. Wala nang iba silang pinaghahandaan. Until 2028 na makuha pa rin nila. Oh. Kasi nga, pag hindi nila nakuha ang 2028, nako, katakot-takot na kaso ang abuti nila. Siyempre, gantihan na yan. Kaya nga, walang mangyayari sa atin. Walang mangyayari sa atin. Paano kasi ang iba hindi nila matanggap na talo sila? Oh, nagpakatotoo ka lang, sir. Kasi kung ang kabila i-vlog nila, wala naman na masyadong nakinig sa kanila. Yan talaga ang totoo. Ayan naman talaga ang totoo eh. Oh, bakit tayo dito magsalita-salita tayo dito ng ano? Oh, ay naghahamon ba tayo dito ng ano? Ano ba tayo dito ng mag-aklas tayo laban sa gobyerno? Ang sinasabi natin dito, yung mga pupwedeng mangyari. Oh. Baka naman makinig sa atin. Diba? Eh wala naman tayong magawa. Tingnan nyo yung tingnan nyo yung PGH. Oh, eh nakinig yata sa atin eh. Kasi binago nila yung naglagay na rin ng upuan yun dito sa may sa outpatient. Kasi pagdaan ko ng Biyernes may upuan na eh. Naawa siguro. Di ba? Kasi baka nakonsensya na sila. Baka nakonsensya na, ang laki-laki ng pira ng PhilHealth. Tapos walang nangyari. Naawa siguro. Oo, pero ang Duterte ang i-vlog maraming views. Sa admin, pinaglaban nila. Halos walang views. Mayroon nga kung guys. Kahit walang views yun, kahit walang views yun na Boss Aga, nako. Makita mo. Makita mo may mga bagong sasakyan. maraming kwarta eh. Oh. Ay, kawawa naman si Ja Laila. Nasipa tuloy nandi oras. Hindi mo ba alam, Ja Laila? Biktima ako ng komunista. Kung hindi ka ba naman hunghang. Oh. Eh kakampi ng administrasyon yung mga komunista.
Eh saan ako pupunta? Oh. Ay wala itong minsan kasi yung mga ano natin, hindi natin alam niyo naman yung mga ano, yung mga hindi naman natin maano yung ating mga kababayan. Nabubulag sila eh. Nabubulag sila. Bigyan ko kayo ng ano, Boss Aga. Bigyan ko kayong limawa. Doon sa lugar namin, may nag-iikot doon. Bago pa, matagal pang eleksyon Pero ako, nakikita ko, preparasyon na yon para sa eleksyon. Sa atin, maayos lang na bansa natin. May natira pa 3 years. Paano kaya nakapasok sa Congress ang komunista? Appointed ba mga to? Hindi appointed. Alam nyo Boss Aga, yung 3 komunista na nanalo diyan sa Congress. Marami pa kasing napakarami pa dito sa atin sa Pilipinas na talagang hindi pa naaabot ng social media, hindi naaabot ng mga balita. Kaya yan ang ano nila, yan ang nakukuha nila sa mga propaganda nila. Katulad doon sa may Sorsogon banda. Paglob ang ano mo doon, paglob ang SIM card mo doon, may mga certain areas lang na magagamit mo siya. Siguro mga 40 to 50% ang coverage ng globe doon. Alam niyo kung bakit? Hindi makakaano ng husto ang globe kasi hindi nagbibigay ng revolutionary tax. Kaya marami doon sa kabundukan na walang naaabot, walang hindi na ano ng NTF-ILCAC. Kaya marami pang nabubulag yung mga komunista. Yun doon sa lugar namin, Boss Aga, buti nga ngayon na kaya magpasalamat talaga ako dito sa Duterte administration nung nakaraan, Duterte administration. Kahit sinong presidente ang uupo, may komunista. Iyon na nga kasi ang purpose ng komunista, mega love shout out kay Boss Jer Pogs Vlogs. Kasi ang pangunahing ng komunista ay makaupo din sila. Sila din ang hahawak ng gobyerno. Iyan ang pangunahing ng komunista. Kaya walang presidente na kakampi ang mga komunista. Ngayon lang ginagamit lang itong administrasyon na ito para makaano uli sila, makabuo sila uli ng puwersa. Kasi nga nung panahon ni Pangulong Duterte halos napilay sila. Alam niyo yung bakit Boss Aga, Jerpogs? Nung panahon yun doon sa lugar namin, talagang makikita mo dyan, magsalo-salubungan lang yan. Magsalo-salubungan yan lang. Halos magsalubungan nga. Military at sa mga komunista, mga rebelde. Halos magpang-abot-abot. Akala mo nga nag-uusap lang Kasi pag alis ng mga militar, mga 20 to 30 minutes, naandyan naman ang mga komunista. Akala mo nga nag-uusap lang. Kaya ito sino yan yung mga komunista daw ako. Kung hindi ba naman ulol lang. Hindi niya alam na biktima ako ng komunista. Alang niya. O ngayon, nung pag-upo ni
Pagdating ng Duterte administration, di ba binuo yung NTF-ILCAC? Anong nangyari doon sa lugar namin? Nalagyan doon ng headquarters ng militar. Nawala yung mga komunista. Halos napilay lahat yung mga ano doon, yung mga malalakas doon na lugar. Halos nagkandawala. And dahil yan sa NTF-ILCAC, kaya gano'n na lang ang galit nila sa mga Duterte kasi pilay na pilay ang mga komunista ngayon. Isipin mo yan, yun doon sa lugar namin dati. Ang Globe, hindi yan makatayo, hindi yan makapag-operate ng isang buwan. 2 linggo, 3 linggo, wala na naman ang signal. Ganon doon sa lugar namin. Kaya marami pang nabubulag kasi marami pa talaga sa totoo lang. Marami pang hindi narating ng gobyerno natin. Lalong-lalo na sa kabundukan. Yung mga nandoon natin na mga kababayan na talagang magsasaka. Pangalawa, yung mga sulok ng probinsya. Pag lumuwas ng bayan, naapi ngayon ng halimbawa, nakaupo sa gobyerno, lumapit sa gobyerno, hindi pinansin, hindi nagkaroon ng katuparan yung gusto nilang hilingin. Pag nakausap ngayon yung mga komunista, nabilog ngayon ang ulo, yun, kumampi na, sumama na. Nako, kung ikwento ko lang sa inyo, baka abutan tayo ng 2 oras. Oh. Sa totoo lang, wala sa probinsya. Dito sa atin, marami na dito sa atin sa Metro Manila. Marami dito. Makikita nyo nga, nagrarally pa araw-araw dyan. Pero hindi pa naniniwalaan. Hindi, aywan ko, yung ating pamahalaan. Parang hindi man seryoso. Sa bagay, pag walang kalaban, walang trabaho. Pag may kalaban, maraming trabaho. Maraming propaganda. Di ba? Naku, naka-1 oras na pala tayo mahigit Di ba? Pag may kalaban, maraming propaganda. Propagandista. Ayan, magpapaalam na ako sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng commentator. Maraming salamat po at sinamahan nyo na naman ako. Nakaubos na tayo ng 1 oras. Maraming salamat po. At siyempre, nandyan kayo parati. At mega love shout out kay Aga Sibin de Dios, kay Gerd Pogs Vlogs, at sa lahat, J. Laila, baka nakikinig ka pa, shout out sa'yo, mga kahayupan. Supporter siguro yun ni Abante. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at mega love shout out po kay Mami Mercy Calunon. Ayan, mega love shout out po. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Magandang araw po. Ayan, ingat po kayong lahat. Napakalakas ng ulan. Alright, thank you very much. Hanggang dito na lang. Ayan, paalam.